Hello guys! Dito naman tayo, mag-unbox tayo guys. Ito yung natin. Galing ito ng Lazada guys, June 4, 2022. June 4 siya dumating. So, i-unbox natin siya kung ano kaya to guys. Actually, hindi ko alam kung ano to guys. May nagbigay sa akin. Mga mabubuting puso. Okay guys, watch out, i-unbox natin. So kailangan natin ng siyempre gunting kay maano natin, makat natin po agad. Mahirap yung latang pan guys, yung latang yung taga-hawak ng ano, latang assistant pa. Ini guys, aking karton. Saan na yung nakalagay? Ano nakalagay yun guys? Niba? Niba. Tapos 50 kway 1, 2, 3, 4, 5 star. Chong ting kwing kwing. Tanta, bahala na sila dyan. Chong kwing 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 kwing. Isa kayo namalan guys. Kuya, isa ka kamay eh. Ang mga ibol. Ibol magkatayo. Siya. Niba. 50 ka. Niba. Asan yung app niya dito? Niba. Ito siguro app niya. Kasabot ito. Ininsik. Kabasa tayo. Pero itak sabot. Kwintang ka siya. Kwinko ka. Diba? Oh. Saan ito? Oh. Ano to? Uy. Ay guys, wow. Helmet pala to guys. Helmet oh, Niba. Helmet siya, Niba. Ano to siya? Walang pakapin na jacket. Gana pa ng jacket. Oh. Gana pa ng oh, bago siya guys, bago. Meron pa siyang sticker. Model size warning. Be used to remove this before it use. Okay. Tapos saan siya na? Saan siya abri? Uy, double siya. May double siya guys, oh. Double mirror, oh. Tapos sa kilid. Ito yung susi niya, oh. Oh. Guys, oh. Ito switch, oh. Galing ah. Tapos ito. Ano siya? May pinutin pa. Uy! Naukap po siya guys, oh. Naukap din siya. Saan din na siya, oh. Nasa siya ikuan guys. Nasa siya sticker, oh. Niba. Ito din siya. Maganan siya guys. So try natin. Matibay naman. Try natin guys.
kasi ngayon. Yan. Tapos nga lang. Oh. Tapos. Saan? Oh. Oh. Tapos yung ano. Oh. Oh. Ha? Oh. Tapos, pwede pong ganun siya guys. Ito. Diba? Ito. Ayan. Okay siya guys. Diba? Okay na guys. Oh. Ganun siya. Oh. Diba? Oh. Tapos. Oh. Tapos meron pa siyang, saan ba yun? Ito. Oh, ha? Ha? Ano? Yes! Yo! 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 Okay. Tapos. Ganyan. Tapos. Ako siya guys. Ako siya. Okay. Salamat sa ano. Sa nagpadala. So guys. Guys, yan siya guys. It is okay yung unbox natin. Salamat. So, let's get it on. Ay, meron pa ito. Saan may? Ah, yung air vent niya. Air vent. Pag umulan, sara mo. Siyempre. Dito sarap din. Meron din. Oh, meron din. Oh. Open. Oh, so. Okay na rin siya guys. Maganda. So, thank you sa lahat. Neiba. Tanggalan natin yung sticker din. Paano ba tanggalan yung sticker? Para patunay natin to. Oh. Oh. Tiring. Ganda. Linis oh. Linis. Siyempre, bago. Di ba? Side view. Tapos, meron siyang oh. Kita ba yan? Kita yung black side mirror. Okay na guys. Thank you. Yes.